Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa coming smartphone na LG K92 5G. Kanyang mga features, specs and price, quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang overseas ngayong November 2020 na mayroong estimated price na 16,500 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas at may isang color option na Titan Gray. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!